Okay, but Simon answered and said to him. Okay, basahin po natin lahat. But Simon answered and said to him, Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word, I will lift down the net. And my preaching this morning is entitled The Power of Your Word. Okay, at kayo po yung makakaupo na. Ang tao po ngayon ay nakahanap ng kapangyarihan. At ang kapangyarihan ay nanggagaling po sa tao. Kapangyarihan kasi ng tao, the power of men. Pag mayroon ka, kilala ka, mayroon talagang pamamahala na pinagkatiwala sa tao. At yan ay involve ang puso, ang pag-iisip, ang ating mga hila, at ang ating mga titig. O kaya ang ating the power of your mouth. Kaya bilang tao po, there are two kinds of word, the word of God and the word of man. Pag sinabing word of God, alam na po natin yan. Word of God is faith of God. Ibig sabihin, kakampal po dyan ang pananampalataya. Pag word of men, mayroong pamamahala. Kayo, may pamamahala kayo. Pag tatay ka, may pamamahala ka. Pag boss ka sa isang departamento, may pamamahala ka. Okay? Meron kang kapangyarihan. Meron kang power. Kasi binigyan ka ng authority ng isang kumpanya para mamahala sa isang departamento. Kung hindi mo lang napapansin, may pamamahala ka. Pag pinagkatiwalaan ka ng Diyos na may pamilya ka, may asawa ka, may pamamahala ka. You must manage your family. Amen? Meron tayong mga pamamahala. Akala nyo lang wala. Diba? Meron. Kailang saliksikin po natin at para ma-exercise po natin. Kasi mga gift po yan ng Diyos. Ibinigay niya yan sa tao. Upang sa magkaganon, ang tao po ay magiging masaya. Ayaw ng Lord ng tao ay malungkot. Kaya nga sa book of Genesis chapter 2, nakita ng Diyos ng tao na si Adam ay nag-iisa lang. Kaya ginawa siya ng companion. Kaya kasama niya mga hayop, mga puno. Talagang pinangalanan niya lahat ng mga uri ng klase ng mga gumagapang na hayop. At nung naubos na, nalungkot ang Diyos. Kasi po, kailangan ni Adam ang kapartner. Kaya dito po, mayroon talagang kapangyarihan na binigay sa tao ng mamamahala, dominion over all the fish of the sea and the birds of the air. Meron tayong pamamahala. Amen? Kaya dito po, kung makikita po natin, our preaching is the power of your word. Ito sa Simon po, the first disciples of the Lord nung tinawag po sila dyan sa Luke chapter 5. Nagsisiksikan po ang mga tao po dyan. Kasi sa pakikinig ng salita ng Diyos. At sila Simon Peter at saka si Andrew po, may mga bangka po yan, iniwan po nila sapagkat wala po silang nahuli. Kaya naghuhugas na po sila ng kanilang mga net. Kaya ang ating Panginoon ay dumaan po dahil sa pangangaral ng salita ng Diyos. Kaya daming nakikinig. Kaya sabi niya, hiniram niya yung bangka ni Simon. Si Simon Peter po ay isang fishing magnate po yun noong panahon po nila. Kala lang natin, ordinary na mangingisda. May mga yaman po yan. Kasi may sariling bangka dalawa po yun. Kaya dito po, makikita po natin na sabi niya, habang nagtuturo ang ating Panginoon sa chapter 5, sa bangka, kasi ang daming tao pakiusod lang yung bangka. So nangaral po siya. At wala po silang huli. Kung makikita po natin dyan sa 5, wala talaga silang huli. All night, nagpagod po kami, Panginoon. Nagpagod po kami. Pero dahil sa sinabi mo,
Nagkaroon sila ng pananampalataya dahil sa sinabi mo. Bakit? Nagkaroon sila ng pananampalataya. Kasi nahasikan na ng salita ng Diyos eh. Nangangaral. Nung sabi niya, dahil sa sinabi mo, yung net namin, napakaraming isda ang nahuli. Nahiya si Peter eh. Nahiya. Bakit? Nahiya siya, nagduda siya. Dahil sa sinabi mo, Panginoon, igawin namin. Nung daming huli. Daming huli. Halos hindi na magkasya sa bangka. At halos mapunit na yung kanilang lambat. Kaya tumawag pa sila ng kasama. Kaya dito po, dahil sa kanyang sinabi, doon nagpasimula po yung nakita ni Peter. Kaya halos mahiya-hiya siya. Lumot siya sa ating Panginoon pagkatapos niyan. Sabi niya, nahiya ako. At lumayo ka sa akin, ako'y makasalanan. Alam niyo po, minsan ang Diyos ay nangungusap sa atin po. Minsan nahihiya po tayo sa ating mga pinaggagawa. May makainahan po tayo at ganyan po. Unang pa lang po yan. Kaya dito po, ang Matthew chapter 8 verse 8, the Word of God, ito po yung sa centurion naman. Kasi there are two kinds of word, the Word of God and the Word of man. Ngayon po, itong centurion na to, napakatindi. Pag sinabing centurion, isang kawal po na may mga under po siya ng mga military. Kaya makita po natin na ang himala ng ating Panginoon. Kaya papag-aralan po natin ngayon, mga kapatid at mga minamahal. Kayo ba'y nakahanda na? The Word of God and the Word of man. Pero the power of your word, in the book of Matthew chapter 8, okay, the centurion answered and said, Lord, I am not worthy that you should come under my roof, but only speak a word and my servant will be healed. Okay, ito yung gusto ng ating Panginoon, At kung makikita po natin ang Matthew chapter 8, ito po ay isang kawal na kung saan mayroon siyang alipin na lumpo na siya po ay nahihirapan. At samantalang nangangaral ang ating Panginoon, darating ako sa bahay mo at pagagalingin ko. Ang sabi niya, ako ay may authority. Ako ay may pamamahala. Hindi ako karapat-dapat, huwag na lang kayong pumunta sa akin, sa aming bahay. Ako, mayroon akong pamamahala o otoridad na pag sinabi ko sa mga kawal, humayo ka, sila'y humayo. At pag sila'y pinapalapit ko, halika kayo rito, lumalapit sila. At kung mayroon akong pinapagawa, ginagawa nila. Kaya ang sabi niya, hindi na kailangan. Sabihin mo lang, gagaling na yung alipin. Hindi, Hindi mo masasabi yan kung hindi galing sa heart mo yon. At alam ng Diyos ang isip, ang puso ng tao. Kasi pwede kang magsalita na wala sa loob mo. Tama? Di ba meron tayong mga ginagawa na wala sa puso, wala sa loob natin? Meron. Marami tayong ginagawa na wala sa loob natin. Ang nais ng Lord, pag tayo po ay nanalig sa Kanya, talagang nasa puso natin, nasa isip natin, nabuo yung ating pananampalataya. Na siya talaga yung ating pinapagkatiwalaan. Kaya yung mga sila Peter, nahiya sila Nahiya sila kasi alam nila na siya ay Panginoon. Nahiya rin itong centurion Huwag ka nang pupunta doon, hindi ako karapat-dapat. Yung qualification niya, sinabi niya. Pero sabihin mo lang, and that moment, yung oras din yun, gumaling yung kanyang alipin. Kaya anong nakaraan, puro power yung ating pinag-oralan. The source of the power of the believers. Tama? The resurrection power. Ngayon, the power of your word. Pag the power of your word, ay iba po yun. Pag ang pananampalataya mo
at pagtitiwala mo ay nasa kanyang salita, hindi ka mabibigo. Hindi ka mabibigo. Yes, susubukan ka ng Diyos. Pero blessing pa rin yun. Yung pagsubok sa'yo, matututo ka. Hindi ka mapapahama. Blessing pa rin yun, di po ba? Kasi may mga pagsubok na hindi tayo natututo. Nais ng Lord na matuto po tayo sa kabila ng mga pagsubok. Amen po? Kaya yung mga pinagdadaanan po natin, ay, ako mga kapatid, ano po lang yan? Kung baga sa natutuwa lang ang Lord sa atin. Kasi, pinitignan niya lang tayo kung paano natin i-handle yung mga problema po natin. Sarap. Sarap maglingkod sa Lord. Gusto niyo bang kumaling? Dalawang kagalingan. Galing sa physical, galing sa spiritual. Gusto niyo gumaling yung bulsa niyo? Para kaya niyo gumaling. Ay, kasi yung mga bulsa natin, punit-punit na eh. Oo. Ay, mga kapatid, subukan ang pananampalataya ngayon. Matapat ka lang sa Diyos. Hindi ka pababayaan ng Diyos. Alam niyo, wala kayo napuna? Kahit na maghirap ng mundong ito, parang lagi kang busog. Kahit na ang daming pagkain, parang lagi kang busog. Alam niyo bakit? Pinagtitipid ka ng Lord eh. Totoo po yan, siya nakakalam. Huwag nyo nang hanapin pa yung mga restaurant. Ang kailangan mo mag-ipon. Hindi natin alam kung hanggang kailan to. Kaya pag binubusog ka ng Lord, magpasalamat ka na. O huwag na kayo maghanap ng, bakit ako hindi kumakain? Sobra ka na ng kain eh. Ang daming paraan ng Diyos. Para hindi mo lang maramdaman ang hirap na to. Para hindi ka mag-alala. Para ipadama sa iyo ng ating Panginoon na kasama ka niya sa buhay. Ay, naku mga kapatid. Ang pagkilos ng Diyos, iba. Ito ay panahon ng pagkilos ng Diyos sa atin eh. Diyan mo makikita kung paano ka-powerful ang salita ng Diyos. Kung paano ka-powerful yung pananampalataya mo sa Kanya. Ito ba'y nadadagdagan? Ito ba'y nababawasan? Ito ba'y nakakapagduda? Marami nagdududa ng pananampalataya kaya. Sinabi na ng Diyos yun eh. Sinabi niya na. Yung kanyang mga lagad, wala kayong pananampalataya. Yung ibang eksena, maliit ang inyong pananampalataya. Kaya yung centurion, wala pa akong nakita dito sa Israel ng ganito. Biro mo. Wala pa siyang nakita. Kaya sa upuan o sa judgment nila Abraham, Isaac at saka si Jacob, maraming galing na silangan, kanluran, naupo roon. Pero itong mga anak ng Diyos, sila itatapon at magnanangis, yung nasing of teeth, nagangalit ang ipin. Pero mo, yung pananampalataya hinahanap ng Lord. Kaya sa pandemya na to, minamagnify na lang. Tibayan ng pananampalataya. Sabi mo siyang katabi, tibayan ang pananampalataya. Tibayan. Kung hindi ka matibay ngayon, kahit na may pera ka ngayon, apektado ka, may stress ka. Huwag mong ipagmalaki ang yaman mo ngayon sa virus na yan. Wala kang may pagmamalaki ngayon. Kahit na mayaman ka, papasok ka sa stress. Kahit na sabihin mo mayaman ka, daming bilyonaryo nga, sila yung talagang natamaan ng una. Hindi mo pwedeng ipagmalaki ang yaman mo ngayon. Hindi mo rin pwedeng ipagmalaki na ano ka ngayon. Hindi. Ang ipagmamalaki natin ay yung ating pananampalataya kay Kristo. Yan ang ating we must echo. Yung echoing, yung we must broadcast. We must go. We must tell the world. Na mayroon pang pag-asa ang mundong ito. Ano yung pag-asa? Mayroon tayong Diyos. May mabuting balita na dapat panampalatayanan. Yun yung mabuting balita. Yun yung humayo ka.
Humayo ka, meron kang gagawin, meron kang action, meron kang sasabihin. Hindi ka pwedeng humayo na wala kang sasabihin. Number 1, the power of your word. Matthew chapter 8, verse 8. Your word has inherent power. Ang salita mo ay natural. Yung inherent, yung natural na kapangyarihan ng Diyos yan. Nandyan yan. Manampalataya ka lang. Paniwalaan mo lang, you must stand. Kasi natural na power yan. Ibinibigay niya sa lahat. Ang kailangan mo lang, paniwalaan mo, panampalatayanan mo, kahit na anong mangyari, kahit na maraming gumugulo sa iyo, maniwala ka na yan ay salita ng Diyos. Kapangyarihan ng Diyos yan. Tingnan natin ang book of Matthew chapter 8, verse 8. Ito. Salita mo lang, sabi ng centurion. Diba? Just speak. Gagaling yung aking alipin. Gumaling eh. Number 2. Where the word of the king is, there is power. Ito sa tao to, hari to And whom may say to him, what are you doing? Pag hari, huwag mong pakialaman. May kapangyarihan yun, hari yun. Anong ginagawa mo? Pakialam mo. Di ba? Sa lupa yan. Pag may ginagawa ng ating presidente na maganda sa bayan, kung siyang di ba? Lalo na kung magagandang bagay. Kaya walang magawa yung mga nagrarally. Hari yun eh. May kapangyarihan yun eh. Lalo na yung hari ng mga hari. The King of Kings. Pag diyan ka nag-rely, yung kapangyarihan, naku mga kapatid, gaganda ang buhay mo talaga. Kahit nasabihin mo, dumarating sa iyo yung mga iba't ibang mga suliranin at mga pagsubok. Siyempre, hindi mo maiwasan ang pagsubok eh. Minsan, ang pagsubok mo, sarili mo. Pagsubok mo, kapartner mo. Pagsubok mo, bulsa mo. Pagsubok mo, kabuhayan mo. Habang buhay ka, maraming pagsubok. Gusto niyo nang walang pagsubok? Diba? Pwede bang mawawalan ka ng pagsubok? Sinabi na ng Lord sa 1 Corinthians 10:13, ang pagsubok ay pangkaraniwan lang. Hindi ka bibigyan ng Diyos ng pagsubok na hindi mo makakaya. Yun lang, panampalatayanan mo lang. Wari, may matindi kang pagsubok. Hindi ka bibigyan ng pagsubok na Diyos na hindi mo makakaya. Number 2, your word reveals the real you. In the abundance of the heart, the mouth speaketh. A good man out of the good treasure of his heart brings forth good things. And an evil man out of the evil treasures bring forth evil things. Tatlong bagay yan. Ang mabuting tao, lumalabas sa kanya mabuting bagay. Lumalabas sa kanya at kukuha niya yung mabubuting kayamanan. Okay? Mabuting tao, mabuting bagay, at mabuting kayamanan. Ang ibig kong sabihin niyan, kung ano ang nasa puso mo, yun ang sasabihin mo. Kung ano ang yaman ng puso mo, kung anong nilalaman yan, yun yung lumalabas sa'yo. Yun yung resulta ng buhay mo. Ang ibig sabihin, ang mabuting tao ay namumunga siya ng mabuti, ang kayamanan niya ay mabuti, sapagkat ang Diyos niya ay mabuti. Kaya sabi niya, yung evil, yung masamang tao, masamang bagay ang kanyang ginagawa. Kaya yung dumarating sa kanya ay masama. Kaya ang bunga niya ay masama. Kaya nga sabi ng Lord, ang mabuting puno, kailanman ay hindi pwedeng mamunga ng masamang bunga. Kaya sigurado kapag nasa Diyos ka. Amen? Kasi mabuti yung Diyos natin, mabuti yung ginagawa mo, mabuti yung bunga mo, mabuti yung resulta ng buhay mo. Palapakan natin ang Diyos. Diba? Kaya masisilo mo ang tao sa kanyang labi. Dre, kumusta ka na? Ang hirap ng buhay. Okay.
Di ba? Maano mo sa kanyang sariling ano, kasi yun yung heart niya eh. Kumusta na kayo ni Mrs.? Ito, at suplada niya. Grabe, hindi na nagbago. Nilalaglag niya yung Mrs. niya. Eh, dapat one place kayo. Samantalang nung dalaga at kahit binata, lahat ng roses, eh, halos ibigay mo na sa kanya. O lahat ng mga pangako, eh. Pero talagang ialay ko sa iyo habang nabubuhay tayo, di ba? Ano? Pero pag nakita niya na yung korte ng kanyang balakang, nakakita siya ng korte na Coca-Cola na ibang kanyang pag-iisip. Eh. Kita niyo ng demonyo, deception. Amen? Diyan pa ba kayo? Kaya pagka sa Lord ka, talagang kahit nasabihin mo na yung korte ng katawan niya, 40 na, tingin mo lang 34. Ay, siyempre, ang pag-ibig sumasagana dahil mabuti nga eh. Oh, hindi ka makakapag-isip ng ng papalitan ko na, hindi pa. Lalo ko palang mamahalin. Talagang reregaluhan ko pa siya ng mga masasarap para lumaki pa ang kanyang balakang. Pero dapat ganun tayo. Hindi yung kinutra mo lagi yung sarili. Reveal nyo nga. Di ba? Your word is your, the real you. Hanggang 37 po yan. But I say to you that every idle word men may speak, they will give account it in the day of judgment. For by your words you will be justified, and by your words you will be condemned. Dito nakasalalay yung ating sinasalita, yung paghatol at yung reward. Dito, kaya ingatan po natin, lalo na tayo, meron tayong kapangyarihan. You have the power of your word. Kaya ingatan natin na, but I say to you that every idle word men may speak. 37, for by your words you will be justified. O dito kayo susubukan, dito kayo pinabanan, and by your words you will be condemned. Dito nakasalala ang judgment ng Lord eh. Kung anong yung idle word, walang ingat na pagsasalita. Walang kabuluhang bagay. Lalo na pag mananampalataya ka at nangangaral ka. Bari, nangangaral yung iba. Tinatawad mo na yun. Wala na yun. Dapat pag mangangaral tayo, lalo na pagka sa Word of God, ay kailangan ingat. Hindi natin pwedeng yung Word of God pagsabungin. Pagsabungin. The Word of God is harmonious. Kaya kung ano nilalaman ng tao, yun yung lumalabas sa pangangaral. Amen? Mahirap. Pag mangangaral ka, ang hirap. Babalansihin mo. O kaya tayo po, kahit na member ka lang sa church, may power ka. Kaya nga sabi ng Lord, pag sinumpa ka, yung mga nanunumpa sa'yo, pag-pray mo sila eh. Yung naglalait sa'yo, pag-pray mo sila eh. Bakit? May power eh. May kapangyarihan. Pag nagkasala sila, patawarin mo sila eh. Pag sila nagutom, pero mo kaaway mo, pakainin mo. Gusto niyo pa pakainin ang kaaway niyo? Yun. Nung nagganon yun. Hindi totoo. Papahintulutan ng Diyos minsan. Nalalapit sa'yo yan. Anong gagawin mo? Sabi na Lord, hindi mo pwedeng gawin. Pag humingi siya sa'yo, bigyan mo. Sinabi ng Lord eh. Kahit na ginawan ka na, love your enemies. Sinumpa ka na, pagpapuri mo sila. Nakakatuwa ang Diyos, di ba? Number 3. Your word is your thought or mind. Alam nyo, kung ano yung iniisip mo, yun ka. For what you think in your heart. So, kaya sabi doon, for as he think in his heart, so is he eat and drink, saith to thee, but his heart not with thee. Kung ano raw yung iniisip mo, yung ka. Kaya lang, minsan yung isip mo at yung ginagawa mo, wala sa kamalayan. Pag may ginawa ka,
at may sinabi ka, hindi baliwala yung kailangan yung sinabi mo nasa isip mo at nasa puso mo. Na masakit yung sinabi mo. Kasi may nagsasalita na baliwala pag masakit ang magsalita. Bakit? Wala sa isip at puso nila yung kanilang sinasabi. Pagsusulit natin yun sa Diyos. May kasabihan nga dyan di ba? Pagkakwan. Kung ano yung iniisip mo, yun ka. Anong iniisip nyo ngayon? Yung kayamanan ba panlangit? Preaching Nandito tayo Baka yung iniisip nyo ngayon, kaldero. Ay, marami dito. Akala mo. Pero ang iniisip nila, ano kaya pang ulam ko pag uwi ko? Ang sarap na nga yung ulam na binibigay sa atin ng Diyos Kaya kung ano iniisip mo, yung ka. Kaya kung iniisip mo ngayon, kaldero, yung ka. Napakaliwanag Kaya pag Word of God, kailangan yung puso at isip mo nakapokus doon para makakakilos ang Diyos. Ang sarap yung power of your word. Hindi pala niya. Sa Romans chapter 10 verse 8. But what saith, anong sinasabi mo? The word is, nigh thee even in thy mouth and in thine heart. That is the word of faith which we preach. Sabi niya, yung pinapangaral namin, ano yun? Word of faith. Kasi ang context po nito, yung pangangaral po ng salita ng Diyos, na ang salita ng Diyos ay malapit lang sa inyong mga labi. Sa mouth mo. Sa bibig ang mouth, bibig. Kasi ang labi, lips Okay. Malapit yan sa bibig mo, malapit yan sa puso mo. Kasi that is the word of faith. Kaya ang word of God is word of faith. Malapit yan Dapat nasa puso natin yan, nasa heart natin yan, nasa mind natin yan, para makakakilos ang Diyos. Kaya meron siyang, ang sarap kaya, meditate His word day and night. Gusto magkaroon ng magandang tagumpay? You must meditate His word day and night. Sinabi po yan sa Joshua 1:8 and 9. Ang aklat na ito ay hindi mahiwalay sa iyo. Labi, sa iyong bibig. Kundi ito ay muni-munihin mo araw at gabi. Upang sa magkaganon, at lahat ng mga nakasulat dito ay susundin mo. Upang sa magkaganon, magkaroon ka ng magandang wakas. Good success. Hanggang sa New Testament yan, sinasabi niya, all Scripture is given by inspiration of God. And it is profitable for doctrine, for reproof, and for correction. Kaya napakahalagang Word of God na i-meditate natin. Kasi ang minimeditate ng mga mananampalataya, yung pandemya sinipon, virus. Hindi mo naman malis yun kasi nandyan yan. Number 4, your word has creative power. Mark 11:22-23. So Jesus answered and said to them, have faith in God, for assuredly I say to you, whoever says to this mountain, be removed, and be cast out into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. Diba? Grabe po. Ang ating Panginoon. Your word has creative power. Alam niyo po, pag nalig kayo sa ating Panginoon na whatsoever you desire in your heart when you pray, believe them that you receive them. Ibig sabihin, pag humingi ka sa Diyos, paniwalaan mo. Whatsoever you desires in your heart, when you pray, believe them that you receive them, and ye shall have them. Kaya ang kailangan mo, bibigay sa iyong Lord. Matapat ka lang.
Kabuhayan, bibigay ang Lord kahit panahon ng pandemya. Sabi mo, wala na negosyo pababa. Ang Diyos pwede kang bigyan ng negosyo pataas. Is there anything too hard from the Lord? Yung karamdaman ko, temperature ko, 38, 40, tinagali. May heart problem ako, na heart attack ako, binuhay ako ng Diyos. Lately lang, nung 5, lahat yung nararamdaman ko sa katawan ko, paglabas ko doon sa kristal na pinakita sa akin ng Lord, yung physical ko, okay na. Para sabihin ko sa inyo, na talagang totoo yung Diyos natin. Kaya kanyang bigyan. Sa pera, sa emosyon, yung emosyon mo maayos, kapayapaan, kaya kanyang bigyan. Kakaiba nga tayo eh. You are a peculiar people. First Peter yan. Chapter 2 yata. Iniwalay ka sapagkat ikaw ay kakaiba. From darkness to marvelous light. Talagang ginawa kanyang anak eh. Tagapagmana ka ng Diyos. Pag sinabing tagapagmana ka ng Diyos, anak ka ng Diyos, hindi ka niya pababayaan. Sabihin mo sa katabi, tagapagmana ka. Yung iba tagapagmana ako ng Lord, bakit ako naglalakad? Walk with God. Walk with God. You walk by faith and not by sight. Ang panahon natin ngayon, kailangan by faith ang pairalin mo. Because the just shall live by faith. I-apply mo na yan sa buhay mo. Yan ang hindi mawawala sa iyo. Pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Yan ang mananatili sa iyo dapat. Yan yung pag-iigihin mo. Yan yung i-establish mo sa buhay mo. Tapos ang Diyos kumikilos, matulog ka na nakangiti. Matulog ka ng payapa. Hindi ka mag-alala ka sa bukas. Number 5. Ito matindi. Your word is a decree. Pag sinabing decree, magpasya ka ng isang bagay, there is a power. There is a declaration. The declaration of faith. Tingnan natin, you will also declare a thing and it will be established for you. So light will shine on your ways. Magpasya ka ng isang bagay at ito'y matatatag at ang liwanag ay sisilang sa iyong daraanan. Grabe, no? You must declare a thing. Pag sinabing declare, Lord, kailangan kong gumaling. Lord, kailangan ko po ito. Lord, ayusin mo po ako. Yung mabubuting bagay, yung ma-positive. Amen? You must declare a thing. Decree yan eh. Pag sinabing decree, presidential decree, nag-proclaim ang ating mahal na Pangulo. Inaprobahan ng Kongreso, inaprobahan ng Senado. May decree. You have the power. You can declare a decree. Anak ka ng Diyos, you have the power. Sinabi ng Lord eh, I will give you power. After that, the Holy Ghost will come upon you. Oh, may power ka. Ano yung power na nasa iyo? The power of God. Ay, biro mo, power of God nasa iyo. Tapos ang lungkot mo. Samantalang yung mga ibon yan sasaya. Wala na sila mapuntang gubat, ang sasaya pa nila. Kinalbo na yung kagubatan, sasaya nila. Yung tao na nilikha ng Diyos, nag-alala. Samantalang yung ibon, nag-impact, hindi siya nag-alala.
The Bible tells us that we are more valuable more than the sparrows and the air. Mas mahalaga tayo sa mga ibon sa impapawid. Kasi nilikha tayo ng Lord ayon sa kanyang sariling wangis. Kaya kailanman, I will never leave you nor forsake you. Say yes the Lord. Matthew 28:20. Sinabi niya rin niya sa Old Testament, kahit saan kayo pupunta, hindi ko kayo pababayaan. Kasi nilikha niya tayo eh. Kaya sabi nga sa Book of Psalms, precious is the death of the saints. Kaya pag may nawawala mananampalataya, nalulungkot at nalulumbay ang Diyos. Because you are precious. Kaya nga yung mga saints niya, yung mga banal, natutulog lang. Ganun lang pala. Pag wala ka na sa mundong ito, natutulog ka lang. And everybody, ganun tayo kamahal ng Diyos. Bakit ka mag-alala? Nasa kamay ka ng Diyos. Kaya nga sabi ng Lord, into your, I commend my spirit to you. Inihabilin ko ang espiritu ko sa iyo. Ibig sabihin, lahat ng soul natin, lahat ng yung buong kaluluwa, buong puso, buong isip, buong kalakasan, mahalin mo siya, pero pag nagkaroon ka niyan, ihabilin mo lahat sa kanya. Lord, sa iyo lahat yan. And everybody say amen. Matthew chapter 8, verse 13. Your word is a decree. Then Jesus said to the centurion, go your way, and you have believed, so let it be done for you. And his servant was healed that same hour. Dahil sa sinabi mo, Panginoon, namanghang Lord eh. Biro mo sinabi niya sa Israel, wala akong nakitang ganito. Anak niya na, di ba? Pero itong centurion na ito, nahintil, sinabi ko lang, gagaling. On the same hour, gumaling. According to your faith, gumaling. According to your faith, it shall be done unto you. Amen. Kung ano dapat, yun ang gawin. Number 6. Ito, matindi ito. Grabe. Your word is a yardstick of perfection. Ito po yung sukat para magiging sakdal ka. Tingnan natin sa Book of James. For we all stumble in many things. Yan. Alam nyo, lahat po tayo ay, Book of James ang Tagalog po niyan, mga maraming bagay tayo po ay nadadapa o natitisod. If anyone does not stumble in word, kung hindi ka natitisod sa salita, he is a perfect man, able also to bridle the whole body. Alam nyo, pagka sinabing perfect man or stumble, okay? Pag sinabing word, pag sinabing Book of James chapter 3, ano yun? Tongue. It's pertaining to the tongue. Okay? Pag sinabing tongue, dila. Iniantula dito sa kabayo. Binibridle ito. Na yung sa bukado. Inantulad sa kabayo. Ang nagkukontrol sa kanya, yung kanyang, para nakapokus po siya. Ngayon, inantulad din po ito sa gubat na maliit na apoy, ito po ay nagsusunog. So, ibig sabihin, isang sangkap sa katawan na maliit na bahagi, pero ito po ay nakakapuksa. Kaya pag sinabing James chapter 3, sinabi po dyan, your word is a yardstick of perfection. Ang ibig po sabihin, there is a power in your, between life and death, ang tongue between life and death. Nakakapuksa po ito. Marami nang nagsalita na hindi totoo na maraming napahamak. Amen? Diba? Maraming napahamak. Wari, ganito po yan. Nagsalita siya. Madali kasi maniwala ang tao eh. Madali maniwala. Nakita niya lang. Yung ano mo, mister mo, may kausap siya. Siyempre, pag mahina yung dating sa kanya nung di mag-away po sila. O kaya, ayun, hindi ano yun. Hindi mo naman nabalanse.
Nagsalita ka na wala yung tao. Hindi niya na-depensa yung sarili niya. Kaya sabi niya maraming katitisuran, nag-stumble. Pero yung tao raw na hindi natitisod, pagdating sa pananalita, ibig sabihin hindi siya nasasaktan. Binabaliwala niya kahit na masakit. Siya raw ay isang perfect man. Kaya kayo, pag may dumating sa iyo ng salita, huwag ka kagad masaktan. Amen? Huwag ka kagad matisod. Kasi baka mamaya, yung salita lang, ano lang sa hangin, pinapasama ka lang, di ka ang talo. Kang talo. Kaya nga, ang hirap magsalita ng isang tao na wala yung tao doon sa katabi niya. Paano niya matipinsan yung sarili niya? Ang witness niya lang, ang Diyos. Kaya nga sabi niya, pinag-iingat tayo kasi parang barko po yan. Ang laki, hinampas ng alon. Kung saan siya tutungo, mayroon lang nagkokontrol ng timon. Yung rudder. Ganun din sa kabayo. Binibreak yan para makapag-focus. Kaya itong maliit na sangkap dito sa natin, ingat. Ingat. Sabihin mo siyang katabi, ingat lang. Diba? Sarap kaya. Sarap kayang tayo, yung para bang payapa tayo, wala tayong kaaway, wala kang inapakan. Hindi naman tayo perfecto. Pero ibig sabihin yun naturo sa atin ng Diyos. Hindi naman tayo perfecto talaga. May mga kapintasan tayo, may mga kainahan tayo. Wala perfecto sa atin. Minsan, nagsalita ka na maganda. Yung dating sa kanya, hindi maganda. Ay, magagawa mo. O yun yung pananaw niya eh. Wala tayong magagawa doon. Your word is a yardstick of perfection. Kaya pag nakontrol mo pala yan, antindi mo. Sabihin mo siyang katagan, antindi mo pala. Oo. Di ba? Kaya, mula ngayon, we must tame our taming the tongue. Ano yung taming? Yung itiko. Pag hindi maganda, kasi ipagsusulit natin yan. The idle words. Walang kwenta at walang kabuluhan. Okay? Kaya salamat. Pinagmamature na po tayo ng Lord. Pinagmamature na po tayo. Kaya sabihin mo siyang katabi, talagang blessing ng Lord yan. Blessing ng Lord yan. Alam niyo, pag pinagmamature ka ng Lord, big sabihin kumikilos ang Diyos. Sa buhay natin sa iglesyang ito, kumikilos ang Diyos. Kasi kung hindi kumikilos ang Diyos, hindi natin maabot to. Okay, in the book of Luke chapter 5 verse 5. Palapakan natin ang Lord. Yan po yung dapat nating yung inherent, yung power ng Lord. Yan ang i-apply po natin sa buhay po natin. Tingnan natin ang Luke chapter 5, yung natin kanina. Dahil sa sinabi mo, Panginoon, kahit nahirap na kami, dahil sa sinabi mo, mangingisda ka, negosyante ka, may sakit ka, nahirapan ka na, pero dahil sa sinabi mo, Lord, manampalataya ako sa iyo. Nararamdaman ko na pinagaling mo na ako. Yung bulsa ko, yung kabuhayan ko, Lord, nahirapan ako, pero gusto ko maging yung magaan. Kasi may magaan. Alam niyo yung magaan, yung hindi maganit, yung may blessing ka sa financial, kahit na kunti lang, mararamdaman mo yung blessing ng Lord, nagkasya-kasya. Mayroon ka pang pantanim. Alam niyo yung pantanim, yung panghasik, hindi ka naubusan. Hindi ka naubusan. Bakit? Meron kang panghasik. Meron kang binhi. Sinabi ng Lord yan yung wala ay lalong mawawala. Yung mayroon ay lalong magkakaroon. Ang ibig sabihin, pag mayroon ka, huwag mong iubos. Huwag isang araw. Pag mayroon ka, kailangan, sabi nga ni Solomon tingnan niyo yung mga langgam. Diba? Nag-impact sila. Proverbs 10:19. Sa dami ng salita, in the multitude of words, there wanted not sin. But he that refraineth his lips is wise. Sa dami ng salita ay hindi mawawala ang pagsalangsa. Pero yung nagre-refrain, yung nagpipigil sa kanyang labi, ay matalino.
Siyempre po, sa dami ng salita, meron talagang ayaw mong hindi mo magustuhan. Amen? May pagsalangsa, may oposisyon. Kaya ang gawin mo, pagkilin mo lang yung sarili mo. Huwag mo siyang gantihan ng hindi magagandang bagay. Upang sa magkaganon, pagdating ng paghukom, yung mga salita natin, natikom natin yung ating mga labi, nakontrol natin yung ating mga dila, abay, wise ka. And everybody say amen. Ang sarap. Pero ngayon, salamat sa Diyos, magaan eh. Ang gaan. Magaan ang buhay. Okay, so salamat sa ating Panginoon. Pagpalain po tayo lahat. Pwede ba tumayo tayo? At pasalamatan lang natin ang ating Panginoon. The power of your word. Ay, grabe po ang ating Panginoon. I-apply natin yan sa buhay natin. Wala kang katalo-talo. Hi! Magandang buhay po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, at sa ating mga kapatid sa Panginoon. I'm very, very happy po na magkita-kita tayo muli at salamat po sa Diyos at binigyan tayo muli ng pagkakataon na tayo po ay makapakinig muli ng kanyang banal na salita. At sa oras po ito na kami po ay natutuwa na kayo po ay anyayahan sa pagtanggap sa ating Panginoon. Alam niyo naman po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pag sinabi pong magandang balita, ito po ay may pakinabang, ito po ay maaasahan, at tunay na ito po ay kaligtasan sa ating mga kaluluwa. At ito po sa ating mga bagong mga viewers, sa ating mga bagong subscribers po, malugod po namin kayong inanyayahan at tanggapin niyo po ang ating Panginoon. At sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap upang tayo po ay makatamo ng kaligtasan. Sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap. Higit po natin ang ating mga mata, itaas po natin ang ating dalawang kamay bilang pagsuko po sa ating Panginoon. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po. Ako po'y binigyan mo ng pagkakataon na tanggapin ka sa aking buhay. Kilala mo po ako, alam mo po ang aking naging buhay. Sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkakasala na nagawa laban sa iyo, nagawa sa aking kapwa. Linisin mo po ako, patawarin mo po ako, at gawin mong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, linisin mo po ako, tanggapin mo po ako bilang anak mo. At sa oras na ito, ikaw po ang magiging Panginoon at hari ng aking buhay. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan sa aking kaluluwa. Ito po ang aking samong dalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Yesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoon. At kung tayo po ay magpapatuloy sa ating pagtahak sa landasin ng Panginoon, mangyari po na tayo po ay sumunod sa magandang balita ng ating Panginoon o yung tinatawag po natin na the Gospel of Christ. Alam naman po natin na ito po ay daan para po tayo ay maligtas. Ano po ba yung mabuting balita na yan? Na si Kristo ay namatay, siya po ay inilibing, at siya po ay nabuhay na magmuli. At sa atin po bilang mga Kristiyano o sabihin na natin na nais magkaroon ng mga kaligtasan sa ating kaluluwa, kailangan i-apply po natin yung gospel ng ating Panginoon. Sa paanong paraan po, sabi po doon na siya'y namatay, tayo po ay magsisi. Pag tayo po ay nagsisisi, lumalapit tayo sa Panginoon bilang makasalanan, tayo po ay papatawarin ng Panginoon. Kaya nga po namatay si Lord sa krus ng Kalbaryo para sa ating pong mga makasalanan. Pangalawa po, siya po ay inilibing. Ito po ay katumbas ng paglilibing
upang tayo po ay mapatawad ng tuluyan. Sa paano paraan naman po? Sa pamamagitan po ng bautismo. At bautismo sa kanyang dakilang pangalan. Bakit po sa kanyang pangalan? Sapagkat yun po yung pangalan na ibinigay po sa atin para maligtas. Pag tayo po ay nagpabautismo sa tubig, sa kanyang dakilang pangalan, tayo po ay patatawarin, lilinisin sa ating mga kasalanan, at ililibig po yung ating kasalanan. Maliit man o malaking kasalanan, yan po ay patatawarin ng ating Panginoon. At sa ikatlong araw daw po, siya po ay nabuhay na magmuli. Tayo po ay magkakaroon ng bagong buhay. Pag tayo po ay napatawad, nalinis, nailibing ang ating kasalanan, at tayo po ay mamumuhay ng panibagong buhay. Sabi nga po sa Biblia, na tayo po, pag tinanggap natin ang ating Panginoon, we are new creation. Ang lahat ay lumipas na po. At kung tayo po ay makakatanggap ng Holy Spirit, yun po ang pasimula para po sa ating pagbabagong buhay. Makakalakad na po tayo sa kakalooban ng ating Panginoon. Yung salita ng Diyos po sa atin, masusunod na po natin. Yung salita ng Diyos, malilinawan po tayo kung ano ang kalooban ng Panginoon. At higit sa lahat, tayo po ay palalayain na ng Panginoon sa gawa ng kaaway. Magbabagong buhay po tayo. Kaya kailangan po natin yung tatlong yan. Na siya ay namatay, inilibing, at nabuhay na magmuli. Tayo po ay kailangan magsisi, bautismo sa pangalan ni Jesus, at tanggapin ang Holy Spirit. Yan pong tatlong yan ay napakahalaga po para sa kaligtasan ng ating kaluluwa. Maraming po salamat at huwag po kayong magsawa na tumangkilik po sa ating programa. Dito po sa JCLGAA. At alam niyo po na meron na po tayong bagong time slot. Nalipat po tayo sa 7 to 8 p.m. po. Pero every Friday po at Sunday, yun pa rin po yung ating schedule. Ulitin ko po, every Friday, 7 to 8 p.m. and every Sunday, 7 to 8 p.m. din po. Maraming po salamat sa lahat ng ating mga viewers. At doon po sa mga hindi pa po nag-subscribe, mag-subscribe po kayo. At para magpatuloy po tayo sa pakikinig ng salita ng Diyos, makapagpatuloy po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos, at nakakasiguro po tayo na tayo po ay lulusog. Lalakas ang ating spiritual pagka tayo po ay nagtsatsaga sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon. At kung tayo po ay tupa ng ating Panginoon, tayo po ay mananabik sa salita ng Panginoon, at tayo po ay susunod sa kanyang kalooban. Maraming po salamat sa walang sawa niyong pagtangkilik po sa ating programa, JCLGAA, at tayo po ay lahat ay pagpalain. Maraming po salamat. At sa oras na ito, tayo po ay mananalangin pansamantala, pagwawakas po ng pansamantala ng programa ng JCLGAA. Sumunod po kayo sa baiting panalangin. Glory to God. Hallelujah. We praise you, we thank you, Father, for everything, God, that you always done. Thank you so much, God, for this wonderful program that you given to us. Lord, always continually to bless JCLGAA, Lord, for your glory and your honor. Ikaw po, Diyos, ang patuloy na maparangalan, maitaas sa programang ito, sapagkat wala po kami magagawa kung wala ka, Panginoon. Ang salita mo ay hayaan mo maihayag. Ito man, O Diyos, hallelujah, ay alam po namin na may pakinabang po ito sa aming mga kaluluwa. Salamat po, Lord, sa pagkakataon na ibinigay mo sa amin upang magamit sa ganitong gawain, lalo na po ang aming mahal na Bishop Domingo Silicena, na patuloy mong ginagamit, Lord, patuloy mong i-bless ang aming mahal na Bishop, at gawin mo po siyang pagpapala. Maging ang programang ito, Lord, ikaw po ang siyang magbasbas. Ganon din, Lord, patuloy po namin dinadalangin ang aming bansang Pilipinas. Tulungan mo ang bansa po namin na maka-full recover po sa aming mga na dadanasan, Panginoon, na kahirapan sa bansa namin. Alam po namin, Diyos, na hindi po madaling dumanas po ng ganitong klaseng pandemic. At alam po namin na maraming tao ang nawalan ng trabaho, marami po ang nagkasakit, marami po ang na-stress, marami po ang na-depress. Panginoon, kahabagan mo ang bansa namin.
At tulutan mo, Diyos, na ang bansang Pilipinas, Panginoon, ay makakilala sa totoo at buhay at nag-iisang Diyos. Alam po namin, Panginoon, O God, na ang bansa namin, Panginoon, ay nag-iisa at ito'y kaloob mo po sa aming lahat ng mga anak mo. Lord, kahabagan mo ang bansang Pilipinas at hayaan mo po ito, Lord God. Hallelujah! Na maging maayos pa, Panginoon, pagdating po sa pagsunod at pagkilala sa totoong Diyos. Maraming pong salamat. At patuloy, Lord, na i-bless mo po ang lahat ng namumuno sa bansa namin. Ikaw po ang manguna sa bansa namin, Panginoon. Ang mga leaders, ang aming presidente, ang lahat from highest to the lowest position, Lord. Tulungan mo sila, Lord, na magkaroon sila ng banal na takot sa iyo. At wag po silang magsamantala, wag po silang magbigay ng mga bad influence sa mga tao, Panginoon, bagos sila po ay maging magandang halimbawa po sa lipunan, Panginoon. Patuloy mo, Diyos, na ilagay po sa iyong mapagpalang kamay ang bansa po namin at maging maayos po ito, mag-progress po itong muli, mag-success po itong muli, at higit sa lahat, marami po ang makakilala sa iyo, Lord. Sa iyong mga salita ay manalig po sila, at sila po ay sumunod. Maraming pong salamat. We give all the glory and honor to your name. In Jesus' name. Amen. Thank you and God bless.